Hey guys, so we will start the vlog very late. Finally with Kyrene! Ayun niya. Hi Kai! You know, Hi! welcome to the vlog. To Shar's birthday bash party! So guys, we're here. Ayan na, Intercontinentals. Just look at it. Ang ganda. Oh my god. Parang siyang beehive. Parang nasa loob kami ng colony ng mga langgam. Mas maganda sana kung ganyan yung elevator na ginamit. Para kita lahat. And we have pizza. And it's Shari's birthday. And she's going 29. And Wow. I'm with this pretty girl. Hi, guys. Hello! Yung straps ko, wala Yeah, nang the choice. strap. So seductive. Dress is meant for bigger boob girl. Sorry. Diyos ko, maliit pa ba yan? Ito, kapos lang. Compare sa akin. Wala na nga eh. So, kamusta naman guys? Kakalabas ko lang ng duty. First na sila. Dito na VIP. Yes. Asan na sila? Asan na? Hi, G! Ay, hindi pala siya happy birthday. Happy birthday. Asan na? Maganda. Tulad ng Bollywood. Welcome to the room. Asan yung dalawa? Happy birthday to you! Yan yung outfit ko. Ukay kay Nene. She's from Puma, pero ito, room tour. Mabilis ang room tour. Ayan, may bathtub na at may nakikita kayo ebidensya ng swimsuit. Maganda. Ayan. Yan yung birthday girl pala. Ayan. Oh, ang ganda ng... Ay, connecting rooms. Good. Nice. Wow! Ay, puti. Nice. Hi, Ra. Hi! Welcome to Khalidiya Palace. Ang ganda. Ayun siya. That's the presidential palace. And this is the... Emirates Palace. Ay, dyan pala si Ate. Hi, Te. Hi! Vlogger! Nakita na. Welcome back. Nagpapasahe pala. So, yeah. Wala. Ano ka ba? So, it's now 6:52 in the morning. Di ako nag-vlog masyado kagabi. Kasi sabi ko, wala dito ako lumating kasi galing duty and then baka makapirit ako ng music namin kagabi. So, sabi ko, mag-start ako ng vlog ng maaga ngayon kasi yung pool din is mag-open ng 7 a.m. So, sabi na parang 7 to 7 daw yung pool dito. Ayan, kakagising ko lang. Ito yung suot ko. Yan, panlabas yan. Pero ginawa ko na siyang pantulog. Ginawa ko na siyang duster. So, yun. And then, yan yung bangs ko, yung buhok ko. Actually, maganda yung pagkakagawa mo sa halo. Tsaka, mag-purple shampoo kasi nag-grayish pa rin yung hair mo. Problema lang, ito tumutubo na. So, yun. And then, yun nga kagabi, pero to remind you, or to ano yun, dito kami sa Khalidiya Palace Rayhaan by Rotara. Hindi ako exactly sure kung ganun yung pagkanabasahin. Khalidiya Palace. So, nabook na siya ito for 598 plus other fees and dues na 182. So, around 780. Pero sabi nila parang nag-iba daw yung room. Yun, parang naiba. So, ibig sa dalawang room siya, naging parang connecting room, which is good. Kasi hindi namin kailangan pumunta sa isang room, pupunta sa kabila. Pero mamaya, bigyan ko kayo ulit ng room tour. So, yan yung view. Hindi nyo masyado makita kasi yung window nila, dumi. Kasi malapit nga sila sa dagat. But, eto, marapit sa Emirates Palace. Yun yung Emirates Palace. Hindi ko masusum kasi ginagamit ko sa DJI.
And then, ayan, di ata ako nag-vlog nung nag-Emirates Palace kami, oo. Ano pa lang ata yun, vlog, hindi siya vlog. So, yun. So, yan ang ganda niya. And then, ang mahal kasi nasa 1.6 or more yung presyo ng Emirates Palace na hotel. So, yan. And then, ano, cute niya, no? And then, mostly kasi yung mga nandito, malapit sa bahay ng hari. So, yan, banda dyan. That's why yung place na to parang, dapat less na maingay. And then, mostly mga VIP road, yung ganun. So, alam niyo na, pag VIP. And then, na-remember ko pala yung daanan na to. Doon kami papuntang ng Almaya, sa kabilang side. Pero, ayan ang cute nyo. Para siya tuloy yung parang sa Miracle Garden. Napaka well landscape, no? Nung sa roundabout nila, hindi siya yung parang simpleng roundabout lang, cute niya. Siya, ayan, bawal mag-ingay dito, bawal mag-take ng pictures, nasa labas ka, pero nasa hotel naman tayo. Pero mga around sa mga ganyan, for example, sa palace ng mga hari and what, bawal. But then, ang ganda dito. Hindi, pakita ko sa other side. Oh. Excited to swim, kaya maaga. Ayan, dyan kami nag-ano pala. Sumakay nung nagpunta kami sa Almaya, yung docking area nila. So, ano daw kayo, no? Parang man-made. Yung etong shore nila. Oo. Ayan, man-made. Pero comparing sa Almaya naman, ano naman dun, parang seaside talaga yun. Ito parang man-made. Kasi maano mo din yung water, iba. Nagiging stagnant siya. Nagiging stagnant din siya. Parang free-flowing. Ayan, coffee ang get dahil quarantine. So, ito yung mga, ano nila dito, disposable. Pero ang cute niya. Para kang pumunta sa cafe, tsaka nag-take out ng coffee. And cute na cute. But, room tour. So, mag-start tayo sa sala. Ito yung sala. Ayan. Sabi daw nila, dahil nag-iba yung room, parang nagbayad ng additional 100. Ito daw yung 100, yung sala. Kasi connecting room siya. So, yan. And then, dun yung window kaninang pinakita ko. Ayan. And then, merong kitchen. At saka, ito yung naging connecting room. So, may room doon. Natutulog si Shari at si Rax. Ito yung kitchen. Pero, syempre, mag-request ka ng mga lutuan, utensils, plastic utensils. Kasi nga, pandemic. And then, connecting rooms dito. Pero tulog pa si Karen sa loob. Coffee. Ayan yung isang, ang cute nung liit. Pero cute yung sa loob. Kasi transparent. Tsaka meron isang CR dito. And then, dito natutulog sina Shari tsaka Rax. Ito yung isang room namin. Pero tulog pa si Karen. So, dito tayo punta. Ayan yung isang, mas malaki na kaunti ito. May nakasampay. Pero may bathtub. Tsaka yan. Ay. With blower, amenities, as always, shower, toilet, and all. Pero punta tayo sa kabila. Ayan. Meron na siya palang sariling kitchen dito. Dalawang kwarto yun. Tapos merong dito yung may ref. And may inductor. Pwede kayo magluto. So, you can have your morning coffee. And then, ayan, hello neighbors. Siyempre, wala pang neighbors kasi tulog pa si neighbors. At nakikita nyo, meron doon yung parang tennis court. And then, yun yung Emirates Palace. Then, yan, dates. Then, the sun area na pinakita ko kanina. Ito mas clear kasi nasa labas tayo. Yan! Good morning! Time to change. Hey guys, so ayan, nagpalit na ako ng swimsuit and phone yung ginagamit ko. But this is my swimsuit. Ayan, nabalik ko siya sa Shane. It's dope. But yan siya. Yan ang kit niya. Ayan. And then, susuot ka lang yung pang inner ko din. Punta tayo sa beach kasi maaga pa. Tsaka sa pool. Ayan guys, this is my outfit. Kulambo dress from DOD. Ayan. And gising na sila. And tinay ko na yung hair ko. Ayan. Mask is a mandatory. Buti nasuot ko na siya. Kasi sobrang ikli niya. So, hindi ko siya pwedeng ipanglarap.
Like, super kawaii. Yan. And nakasinsot na ako sa... So... Kala nag-tiktok bigla. Ayan, gising na. Nagtumuot na ata ng TikTok. Okay, this is officially the 29th. This is the official 29 years old na si Shari. Morning, Rax! Ayan na yung kalat after ng lahat. Good morning! Cute, cute! Yan na, officially 29 years old! Happy birthday, Shar. Anong mukha? Mukhang 18. Ayun, nakasimsot na. Morning, Rax. Ay, pakita ko pala yung kettle. Yung kettle na yun yung tina-target ko eh. Ang cute-cute ng kettle nila eh. Transparent. Yan oh. Cute! We're finally out. Pupunta na kami sa beach. Nauna kami, Shari. Hi! Hi! One, two, three. Kumuha kami ng pictures. Test area. Front test area. And ganun pa rin. Dapat one seater apart. There's a restaurant dito, cafe, and fragrance, blah blah whatsoever. So yun. Ayan. Oh nga, napaka-gloomy and windy. Oh my G. Check your temperature. Morning. Yung room number? 10-12. You have key? 2 meters. Yeah. You can use the possibility. Okay, thank you. Kailangan mo ng card keys to open the gate. Ay, hindi naman. Hindi naman sobrang ano. Just put your card here. Insert? Yeah. Remove. Thank you. Say cheese. Burger branch. Say cheese. Nice to meet you. Warm it up. So, ayan na yung... Ay, pero parang ang laki niya sa ano, no? Oo, malaki. Chinek ko sa may booking.com tsaka sa Instagram. Parang malaki. Pero sakto lang pala. Sakto lang. Check natin yung ano. Yung... Sakto lang. Check natin yung beach area first. Dun. Ah, sige. Oh, sakto. 20, ano ngayon kanina? 27 degrees or 21 degrees. Saktong lamig lang. Pero yung pool nila, ano? Paliit yan. Ito pambata hanggang pa. Ah, ito yung kiddie pool. Tapos tagusan doon. Bata. Family zone areas. Uy, Shari! Oh. Nagko-compliment ka sa chairs. Yung kulay. Nagko-compliment Ano sa din siya? chairs. Hapon pula. Di ba nakapula siya? Oo. Morning po. Beach! Ngayon na yung beach nila.
Meron kang camera, may phone, yung bag mo, laman, camera pa din, tsaka extra swimsuit. Yan yung buhay. Ayun na siya. Yes. Ayan, kita na. Hindi ka tulad kahapon. Oh. Ayan, Shari. Niligo si Shari. Ilang feet yan? Ha? Ilang feet? Pero yan, tolerable na yan yung ano, yung taas. Ayan. And ito, best, mga chairperson and Hilata Queen. Always, from Seoul to dito, Hilata pa rin. Wala nga lang pagkain. So, yun. Ayun. Ayun. So, social distancing pero magkakasama naman kami. I was thinking about way back when I thought I had it figured out. When I thought that I knew what to do and I didn't need you. I can't imagine if I stayed back. What would happen if I never found you? Those times were hard and all I did was resent you. Oh no, I don't want to go back. Oh, how naive I was. I'm running to where my hope is, where I know I'm free. Ooh, this world accused me for my 1,000 crimes. Worthless and no good. I'm left in shame alone, but you tell me the truth. I'm so happy with you. Now I want to do good. Keep my covenant with you. No longer will I look back to the sin I We are done swimming! Bye, Katana! Same clothes pa rin. Nauna na sina Shari tsaka si Rax. Dito. Nilubos namin yung pool. Tayo sana namin bumili ng shake. Pero wala naman kami nakitang menu sa shake nila. Hindi ko alam. Baka wala nga. Pero alam nyo, sulit dito. Kaya ang sarap mag-spend, for example, mga 2 days or 3 days, no? Char! Good luck na lang. 2 days or 3 days. So, ganun. Card first. And then, yan. Kailangan pa ng card. Thanks. Outfit for today. Tuloy ko na hindi. Ito pala yung naka-haul before sa Shein, yung top. Tapos ito, sa H&M. And then, white shoes pa rin. Black and white pa rin yung theme. And mag-check out na kami for 2. Kinlose ko yung door kasi may hirap na makaka-copyright ako. Walang kwenta yung sasabihin ko kung makaka-copyright ako. And si Kyrene. Ayan. Ayan na. Nag-makeup. Then, yung ginamit ko kaninang conditioner, yung, alam mo yung sa L'Oreal, pag nagkukulay ka, tinatago ko parati yung balm na yan. Yung mukha ko tuloy parang si Teacher Goricel. Inaantay ko na matuyo yung hair ko, tapos na ako, itatali ko na nga to. Para akong Shih Tzu. Cute na ito, oh. Parang ano ang tawag dito? Parang lantern sleeves. Hindi ko sure. Lantern sleeves. Ayun. Isipin mo, last year ko pa ito nabili. Ngayon ko lang ulit na isuot. So, yun, pati ito.
Parang feel namin, pupunta kami ng Italy. Charot. Inshallah. Inshallah. Yes. Ganun. Pag ano, Italy ka dyan. Malay mo kung anong swerte. And may inaantay ako and I'm so excited. Basta inaantay ko lang. Hopefully. Online na naman yan. Oh, hindi online na. And gusto ko i-thank you si Nico. Mix, shout out. Zero. 38 na. And we're here at Dine Best for Shari's birthday. Ito yung pinaka-main birthday ni Shari. Tignan po ate. Parang dito na lang ako ulit. Birthday ko. And this is our order. So we have beef steak, calamari, soup, and a birthday. Ayan. Ito po. We'll share na lang po. Ooh, pasta. And then, ayan. Si Shari ko napapakantahin lang. Hindi pa nga tapos hindi yan ate. Happy birthday to you. Ayan. Thank you kay ate sa pag-light ng candles. Welcome po. Hi ate. Hello po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, blow, blow. Wish. Sorry, happy birthday! Relax! Dito kami sa Dine Best with Terry and Karen. Ang dami serving. Nalusa na yung cake.